Happy and proud parents si Dong Cagyan sa anak kasi Sixto samtang nagakanta ini kag nagatukar sang gitara. Sa FB reel ni Marian, makitaan nga nag-sing along si Sixto kag ginadedicate ini kuno para sa iyang mom and dad. Hashtag cute and talented baby naman ang comments ng netizens. Absolutely gorgeous ang looks ni Benjamin Alves kag Chelsea Robato as bride and groom sa ilo latest photoshoot. Naka-black tuxedo si Ben siya sa naka-bridal gown naman si Chels. Next year, plano naman sa duha nga magpakasal. Nag-throwback sa iyong first project sa Kapuso Network si Voltes 5 Legacy star Raphael Landicho. Sa isa ka-feature, ginbalikan ni Little John ang iyong first role sa 2018. Ang major role sini sa Kapuso drama series Gabiha kung sa rin nominee siya as Best Child Performer. Very remarkable man ang role sini sa Love of My Life bilang anak ni Carla Abellana. Sa buong 2023, bida siya sa Voltes 5 Legacy kag walang matigas na pulis sa matinik na misis. Samtang yari naman ng mga eksena hindi mo dapat mamiss sa Voltes 5 Legacy. Si Steve magaduda na sa mga gihos ng ibang kapdanan sa Camp Big Falcon. Ang pagpasaway ni Big Bird matap na pabala ang spy sa Bawizinian sa makilala na ihan. Paano ba naman ang puwasan sa Voltes 5 team ang sampaw-sampaw ng mga problema? Inakagiban pa ang Maaksyon ng mga eksena ang bantayan sa Voltes 5 Legacy sa Jebay Telebabad pagkatapos ang 24 oras.